Derek Gonzalez po, Core FM, Ilocos Sur. Sir, as we all know po, ang campaign period po will start on October 19 hanggang 28. Tama po ba? Sir, ang tanong ko po doon is, allowed po ba ang mga incumbent municipal and provincial officials na magkampanya sa kanilang mga ini-endorsong mga kandidato for barangay and SK elections? Ano po ba ang role nila, hanggang saan po ba? Maraming salamat po. Now for itong mga officials natin, considering na itong mga elected officials natin, pwede sila mangampanya. But tandaan natin itong barangay and SK elections, non-partisan ito, no? Non-partisan, that's one. Second is, pwede sila mag-endorse ng kandidato, but for civil service employees or personnel, hindi pwedeng mangumpanya for and in behalf of or against a candidate, no? Itong mga ordinaryo na mga empleyado natin, mga officials natin na covered sa civil service law, rules and regulations, bawal sila pong mangumpanya. Okay? Pero elected officials, pwede silang mag-endorse ng kandidato. But again, ibabangga natin yan sa concept na ang barangay elections is a non-partisan elections. Thank you. At tatandaan din ng mga LGU natin, maaaring allowed silang mag-campaign, maaaring allowed silang mag-endorse. Pero wag nilang gagamitin ang pondo ng munisipyo o city hall to promote the candidacy of a particular candidate. Wag po nilang gagawin sapagkat tatandaan niyo po na meron pong prohibition sa social services, kahit nga public works, during the election period. Ibig sabihin, mula po August 28, simula ng filing ng candidacy, ay meron na pong prohibition. Kinakailangan kung may paggasto sila, may mga proyekto sila sa bawat bayan nila sa syudad, kinakailangan humingi sila sa amin ng exemption. In fact, kahit ang national government agencies, from DSWD, from DPWH, lahat sila kinakailangan humingi ng exemption sa COMELEC. Dahil katulad ng pinatunayan namin, pag walang exemption, either kakasuhan namin ng kasong kriminal or kung yan ay incumbent halimbawa, lalo na tatakbo sa barangay, ay pwede namin i-disqualify. So yun po ang ibig sabihin natin. Hindi namin mapipigilan yung pangangampanya nila o yung pag-endorse. Pero may limitasyon yung paggamit nila ng pondo at resources ng munisipyo or city hall. Chair, may I just add? No? Sir, nakahuli ka ng 3 sagot. Maganda yung question mo. I-reinforce ko lang ho, pagdating sa non-partisan nature, no? So maliban po doon sa mga prohibitions doon mismo sa mga elected or appointed officials, nasa batas din ho na bawal i-represent ng tao na siya po'y miyembro ng isang political party at bawal din ho sa partido na sila ay mag-endorso ng kandidato. So that is a further reinforcement of the non-partisan nature of the barangay elections. Maraming pong salamat. Ngayon naman, tumako po tayo sa katanungan ni Sir Eden Alviar ng TMEC T. Amianan. Sir, good afternoon to all of us. I am addressing my question to any one of the commissioners. Sir, I'm a member of Catholic Media and also the citizens of COMELEC, yung Parish Pastoral Council dito sa Ilocos Sur. And in the past elections, including the one, yung Basque noong 2016 yata yun, may mga issues regarding dito sa non-partisanship na sinasabi natin na bawal na yung mga kandidato na may mga partido, but definitely na-observe po natin ito yung complaint ng mga candidates na tumatakbo sa election na although wala silang partido but meron silang grupo Yung halimbawa, yung tumatakbong kapitan, meron din siyang lang mga kagrupo na kandidato para sa barangay council. So, paano po
ang gagawin natin dito para ma-counter itong practice na po ito? Alam niyo po, yung non-partisan nature, didefine na yan ng Korte Suprema. Ang problem po natin, ang ibig sabihin lang yan, wala silang political party kapag sila'y tatakbo. Kung kaya naman, ito po para sa kaalaman ng lahat, walang substitution sa barangay and SK election, except nilagay po namin dun sa mismong certificate of candidacy. Kapag ka nawala, namatay, yung o na-disqualify, yung mismong kandidato ang papalit pwede sa kanya ay yung kanyang asawa. Other than that, wala pong substitution. Kasi nga po, wala naman pong partido dito sa ating pong barangay. Ngayon, yung sinasabi niyo pong totoo naman, na-violate, maaari, dahil grupo-grupo. Pero walang partido. Ang problem po kasi natin, dahil wala po kasi tayong bagong batas patungkol sa bagay na yan. Paulit-ulit ko po laging binabanggit, sinasabi, sa lahat. Ang ating pong Omnibus Election Code, 1985, panahon pa ni Apo, 1985, hindi po ba? Meron ng 1987 Constitution. Hanggang sa kasalukuyan ang pinapatupad ng COMELEC ay 1985 Omnibus Election Code. Wala po tayong pinaka-latest na election law. Tingnan nyo po, kahit i-research nyo, isa lang ang pinaka-latest, postponement ng barangay and SK election from December 2 to October 30. Wala pong kaisa-isa pa na sumunod na election law. So ang ibig sabihin, sa part po ng COMELEC, hindi po kasi kami pwedeng mag-legislate. Kahit may power kami na mag-promulgate ng resolutions, hindi po kami pwedeng mag-legislate because mas-usurp namin ang kapangyarihan ng Congress. Talaga pong naghihintay ang COMELEC bilang tagapagpatupad ng ating mga batas. Ng mga batas patungkol po sa sinasabi niyo mga pagbabago, dapat maklarify. Si Commissioner Maceda nga po namumblema na sa issue ng vote buying. Kasi yung Section 261 ng Omnibus Election Code, vote buying. Yung po sa issue natin, halimbawa, kahit sa gun ban, hindi naman na-updated din. So, ibig sabihin po, gusto man po ng COMELEC na gawin ito o gawin yan, kaya lang po lagi-lagi limitado tayo sa kung ano yung umiiral na batas. At ang umiiral na batas sa kasalukuyan ay ang 1985 Omnibus Election Code. Mabuti pa po yung pinapatupad ni Commissioner Marlon Casquejo, yung automation. Pero yung Republic Act 9369, abay 20 taon na, magda-20 taon na rin. Ganun na rin katagal yun. So wala po tayong mga pagbabago. Kaya nga po sana, yung mga sinasabi nyo, barangay pa lang po ito, sana pagdating sa 2025 elections, may mga pagbabago, katulad sa party list. Magta-35 years na ang party list law, Republic Act 7941. Hanggang ngayon, wala man lang isang pagbabago, kahit isang seksyon o provision doon. Kaya nga po, yung po yung panawagan natin, na sana samahan nyo kami na gustong-gustong baguhin ng COMELEC, ipatupad, gawin ganito, kaya lang po talagang limitado tayo sa kawalan ng bagong legislasyon.